Ayan, salamat po sa pagbisita ulit sa aking channel at welcome po kayo at sa mga bago po sa aking channel ay welcome po kayo. So, our topic for today ay kung paano po natin i-organize ang ating mga YouTube channel. So, para magawa po natin yon ay kailangan din po natin mag-create ng mga playlist. So, example, kung meron tayong iba-ibang topic sa ating channel, ay pwede natin po ilagay sa isang playlist. Halimbawa, kung tutorials. So, parang pagsasama-samahin lang po natin lahat yung same topic. So, kung tutorial lahat. Kung cooking lahat. So, ganun po. So, wala pa po kayong playlist, meron po akong tutorial. I-add ko po sa description. So, yung description po sa ilalim, tingnan nyo lang. Yung mga wala pong desktop dyan, mga computer or laptop, ayan, pwede po natin gamitin ang ating mga cellphone sa pag-organize ng ating mga video. Ayan po, abangan nyo lang po hanggang sa matapos. Start na po natin ang ating tutorial. So, nandito tayo sa from Chrome browser sa youtube.com. So, press natin yung 3 dots para lang i-double check natin kung naka-desktop site nga tayo. So, yun, naka-check na siya. So, ito para sa mga mobile phone user. So, hanggang file picture and then press natin ang YouTube Studio. So, yung ginagawa natin guys, paano natin i-arrange per section ng ating mga playlist na makikita sa ating homepage. So, para pag binukas yung homepage natin, so, naka-arrange na sila. So, ito more on arrangement. Ayan, nandito na tayo sa YouTube Studio dashboard. So, dito sa left side, hanapin natin ito yung parang customization. Press natin to. Ayan, customization. And then, so, dito tayo sa featured section, 10 section. So, pwede tayong gumawa ng 10 section. Yung per topic natin, ayusin natin. So, ito siya, add section. So, meron siyang option dito. So, since yung mga playlist natin yung gagawin natin. So, punta tayo sa playlist. So, sabi niya rito, single created playlist and multiple. So, punta tayo dito sa multiple kasi medyo madami yung playlist natin. At least mga 5. So, ayan. Yung unang playlist, ito type natin kung ano yung title. Halimbawa, yung sa akin is my live stream. Ayan. So, ito yung first title natin. Then, arrow. So, pipili tayo dito. Ayan. Ito siya. Pipiliin natin. And then, done. Ayan. Meron na tayong isang section. And then, dito guys, i-fast forward na natin dahil i-add lang natin yung 4 pang section para mabilis na. So, i-fast forward ko na to. Click natin yung last na video. Lifestyles. So, yun na yung 5 section na nagawa natin. So, i-publish na natin. Press lang yung publish. Tapos, sabi niya dito, go to your channel. So, punta tayo sa channel. Press mo lang tong your channel. Sa Chrome tayo muna. Na makikita. So, ito yung live stream. Mga live stream ko. Mga tutorials, cooking, mga tips, and lifestyles. So, yan. Naka-per section na sila, guys. So, yan. Organized ng tingnan ng ating homepage. So, yun, guys. Ganun lang po kadali. Kung meron po kayong nais-suggest, comment nyo lang po sa ilalim. Ano po may topic din natin sa susunod. So, ayan po. Hanggang dito na lang. God bless us all po. See you on my next video. Ito po yung ating next topic. Ayan, yung mga paano gumawa ng playlist. Pwede nyo pong i-tap yan.
Ayan po, once again, have a nice day. Ayan, thank you for watching.